Hello, this is Gene Aguilar and ako yung magiging instructor mo for today, and yung next module na itatackle natin, yung module 4, which is it's all about how to trigger your customers to buy yung ino-offer mong product doon sa online store mo. Okay, so tara, let's begin. So ngayon, ipapakita ko sa iyo, may mga examples ako ipapakita sa iyo. Ano yung ad copy, so more on advertisement to. Ano yung ad copy mo, yung copywriting message mo na kailangan mong ipakita doon sa audience mo, of course, diba? So here are the examples na pwede mong i-model, pwede mong gayahin kung may same niche ka or may same similar dito sa product na ino-offer mo. Okay? So, ngayon yung unang papakita ko sa iyo yung sample natin, itong online store na may smartwatch. Okay? So, I think familiar ka naman dito. And ito lang, ang tip ko, ang advice ko, ang tip ko lang dito is meron tayong tatlong phase sa ad copywriting message mo, how to persuade yung customers to buy yung product mo agad, diba, to increase yung brand awareness ng ino-offer mo, and paano mo mapapa-viral yung advertisement mo sa Facebook. Kasi ang tendency nyon, ang aim natin is mapa-viral mo yung ino-offer mo, yung advertisement mo. So meaning, pag viral yan, nagva-viral yung content mo, yung advertisement mo, mas marami siyang nare-reach. So ibig sabihin nyo, mas maraming nare-reach, mas maraming traffic, mas maraming nakakita, meaning the more traffic is the more sales na meron ka. Okay? So may tatlong phase yung ating ad copy. Okay? Yung unang phase, which is yung striking headline. Okay? So of course, pag nakita ng audience pa yan, babasahin niya yan, di ba? So kung ano yung offer mong product, so dapat yung message mo dun sa message to market is similar or dapat correlated dun sa ino-offer mong product, of course. Kung smartwatch yan, syempre striking headline mo dyan is all about smartwatch din. Ano yung kagandahan, yung quality na pwede mong ibigay dun sa striking headline na ino-offer mo. For example, itong brand new 2018 smartwatch, di ba? Quality at special price. So, kung mapapansin mo, in-indicate niya dito yung quality ng product, brand new siya, 2018, bago, di ba? So, pag gano'n yung nababasa ng audience mo, mas na-persuade mo, nati-trigger mo, yung psychological, yung brain niya, to buy or maging interested siya dun sa product mo. And then, yung second phase, yung feature. Okay, pwede ka mag-suggest ay maglagay doon ng mga feature like free shipping, mga ganoon, COD, 50% off, diba? And buy one take one promo. Okay? So, 'di ba, pag nasa, for example, sabihin na natin nasa SM ka, 'di ba? Pag nakakita ka ng sale sa isang store, ano yung napapansin mo? 'Di ba, parang napapapunta ka, napapabili ka nang wala sa oras. So yung tinatawag natin ang target kasi natin dito yung mga impulse buyer din na tinatawag. Diba, dapat mapabili mo agad sila. So meaning yun, pag napabili mo agad sila, syempre yung sales, nagja-generate yung sales. Okay, so yung striking headline, first phase. Second phase, yung feature ng product mo. And yung third phase which is the call to action. Okay, so call to action meaning saan mo papapuntahin yung customer mo to buy that product. Of course, dun sa link papunta dun sa online store mo. Okay, so I will show you some examples. Okay, so itong smartwatch, yan, nakita mo yung striking headline niya, yung feature ng product, and then yung call to action papunta dun sa online store mo. So ito example, yung whitening toothpaste naman. So ang tip ko din dito is dapat maikli lang or shorter lang yung ad copy message mo sa market. Kasi ang tendency niya, pag masyadong mahaba, pag inelaborate mo lahat ng feature ng product mo, ganito, ganyan, etc., ang tendency is hindi na binabasa yan ng mga tao. Kumaga tatawa rin. So mas maganda, mas shorter, mas better. Okay, so parang straight to the point ka na agad, to buy this product. Okay,
So ito yung whitening teeth whitening toothpaste, diba? May yung striking headline niya with yung feature and yung call to action na cash on delivery. So yung call to action mo, syempre gagamit ka ng link diyan. I suggest gamit ka ng Bitly. Okay, yung Bitly, isa siyang tool to shorten your links, okay? And for branding. And pwede mo matrack yung yung traffic na kung ilan nagki-click, ilan na nagpupunta. So for example, punta natin yung Bitly para makita nyo din kung paano siya ginagamit. Okay, sa Bitly, bit.ly na lang. And then, for example, may in-offer kang product, no? Copy mo lang yung link address nyon. Okay, for example, itong auto-locking phone holder natin. Okay, so yan, mag-create ka lang. Yan, ito, copy mo lang yung link address nung yung product, then paste mo dito, and that's it. Then pwede mo na i-copy mo na, o pwede mo i-customize yung link mo for branding, much better. So pwede mo i-track yung traffic, yung leads, kung ilan nagki-click, kung clickable ba siya, kung may nagpupunta ba, may nagvo-view ba ng content mo, nagvo-view ba ng product mo, diba? So para malaman mo kung magja-generate din ba yan ng sales dun sa in-offer mong product. Okay? So ngayon, ito pa, some of the examples papakita ko sa iyo. So kung mapapansin mo dun sa ad copy natin, sa copywriting ad copy natin, gumagamit tayo ng emojis. Okay? So ano meaning niya ng emojis na yan? Very powerful yan pag ginamit mo yan. So ang purpose niyan is para maiwasan yung monotony or yung boringness, 'di ba, ng isang advertisement, na yung ina-advertise mong product sa Facebook or sa market. Okay? So I suggest mas maraming emoji, much better. Okay, siyempre dapat related din dun sa in-offer mo product. Okay? So pwede mo model to, makapansin mo how to use the emojis, saan nila piniplace yung emojis. Okay? So eto, suggest ko punta ka dito sa website na to, emojipedia.org. So ayan, punta natin para makita mo rin kung ano yung itsura niyan. So ayan, napakarami. Pwede kang mag-search ng emoji dyan kung ano yung gusto mong compelling dapat dun sa in-offer mo product, of course. Okay, so kung sabi natin kung car holder, di ba, car holder yan, ay auto-locking phone holder. So pwede mo i-search sa Emojipedia na to yung sabi natin car emoji. Okay, and then click mo to, for example, itong police car, and then i-copy mo lang. Okay, so copy, then paste mo dun sa description ng ino-offer mong product, which is ito, kung mapapansin mo. So later on, i-discuss natin yan sa module kung paano i-set up yan, yung Facebook ads mo, yung description ng Facebook ads mo, yung copywriting ng set up, kumbaga, nung copywriting message mo. Okay, so kung mapapansin nyo, ito pa, yun, basta ang goal mo is mapaviral, o yung tatlong phase, which is the striking headline, pangalawa yung feature ng product, yung pangatlo yung call to action. Okay, so di ba, very simple lang. Ito na yung mga examples, i-model mo na lang, gagayahin mo na lang. So pwede mo i-mix yan, pwede mo gayahin, pwede mo i-model, it's up to you. Depende yan dun sa product na in-offer mo. Okay, so I hope madami na natutunan. So this is very powerful strategy, no, sa very crucial part din to ng marketing business mo, ng e-commerce business mo. And I hope madami kayo napulot na learnings. Very simple, apply mo lang, of course, and para malaman, matest mo din kung ano yung magwo-work sa'yo na strategy. So see you sa next module natin. And by the way, this is Ginil Aguilar. Thank you for listening and have a nice day and God bless. Bye bye.